the wink. I like the view. You do? You're my best view. Hi guys, it's me Esel and welcome back to my channel. For today's video will be the part 2 ng pagkakolor natin ng hair. So if you guys haven't watched the part 1, which is yung process ng pag-bleach ng hair ko, I will put the link on the description box. And update ko lang kayo sa pag-bleach ng hair ko. Hindi siya nag-dry. Siguro kasi inalagaan ko siya ng conditioner. Like everyday ako nagko-conditioner. Kaya hindi siya nag-dry. And sinabi ko rin doon sa part 1 na 3 days ko siya ipapahinga bago ako mag-color ng blue. Pero actually, 1 week na to. And as you can see naman, yung roots na black, tumutubo na siya. May mga inuna lang kasi akong i-film, kaya hindi ko siya agad nakulayan ng blue. So, nakaka-excite to kasi first time kong mag-blue na hair. The last time na nag-bright color ako is nung... Ilang taon ba tayo ng day? Ayun, nung 10 years old ako, nag-color kami ng red. Tsaka girl. Mukha kaming manok. So, actually, ako na nag-color ng hair nun. Bale, nirecruit ko lang yung aking pinsan na mag-color din siya ng hair na red. So, huwag nyo gagawin yun kasi ang pangit na. But anyway, mag-start na tayong mag-color ng hair. So, I have here 2 Bremod. Shade is ayan, blue. So, itong dalawa yung gagamitin natin today. Ito lang yung i-mix natin. At yung natira kong oxidant nung nag-bleach ako. Bali, half pa siya. So, ang sabi dito is, ang pag-mix niya is 1:1. Pero since I have here a 1/4 cup lang, which is 60 ml siya. So, siguro ang gagawin ko na lang is, hindi ko siya masyadong ipupuno para mga 50 ml lang yung katumbas niya. So, bali, dalawa nun, which is 100 ml. So, ganun na lang yung gagawin natin. Okay, so mag-start na tayong mag-mix. Okay, so isa lang muna yung i-mix ko ngayon. Kasi madali lang naman magdagdag. So, start ko nang ihalo yung oxidant. Okay, so ganito yung itsura niya, guys. So, as you can see, parang hindi siya blue. Pero, mag-start na siya siguro yung i-apply. Nag-turn na siya into blue. So, ganito kadami yung isang tube. So, let's see kung... Feel ko magkukulang pa siya sa hair ko. Pero, ayan, mag-start na tayong mag-color. Don't forget to wear your gloves, okay? Okay. Muntik ko na siyang makalimutan. The wink. Wow, look at that. So, bala ganyan lang siya. Parang sinashampoo ko lang siya sa hair ko. Nakukulayan and ubos na rin yung isang tube. And since bumigay na rin ng ating gloves, no, magkamay na rin tayo kasi same lang din naman. So, ito na yung pangalawang tube. Mix lang natin siya ulit.
siyang lagyan lahat. And I think nalagyan ko naman lahat ng parts. As you can see, basang-basa talaga siya. So, minake sure ko na malagyan lahat ng hair natin para pantay-pantay yung pagkakalagay. Sana. So, yung feeling niya sa anit, medyo mainit din and makatay sa pakiramdam. So, ililive ko lang siya for 20 minutes. Push ko muna yung hands ko. So, hindi siya ganong natanggal sa hands. So, kailangan talaga natin mag-gloves. What time is it, ate? 12 a.m. na. And, babanawan natin siya. Mga 15 minutes pa. Kasi, kainin pa ito natin na lagay, lalo na sa likod. Kaya, 15 minutes pa na lang siya ibababay. It's 12:10. The view. You're my best view. So, 1 minute more. Okay, so it's 12:15. So, babanlawan ko na siya with water and conditioner. And I'll be right back. Guys, ayun na nga po ang naging resulta ng hair color natin. I'm so happy. Kita mo ba yung sparks sa mata ko? Kasi guys, ito talaga yung gusto kong i-achieve. Actually, medyo kinakabahan pa ako. Baka kasi mag-light na blue. Ayoko naman ng sobrang light. So, ito, tamang-tama lang siya. Yes, sa madilim, it looks like a black. Kasi ano ito midnight blue. Pero, pag na-arawan siya or na-ilawan, ayun, lumalabas yung color na blue. Like, for example, may flashlight ako. Ready! Ayun guys, so, ayan. See? And if nagtataka ka na naka-full makeup pa ako, no, na nag-montage lang ako. Kasi po, kakatapos ko lang TikTok. TikTokers. Ayun, katapos ko na mag-TikTok ng I'm a Barbie girl. Hindi kasi ni-request lang yun ni Ate Margie. Hi Ate Margie. Ayun. So, for sure, na-post ko na siya ngayon. So, panoodin nyo naman guys. Ilang oras akong nag-makeup mo. Ilang oras kong tinapos yun. And eto nga, malambot siya. Hindi siya nag-dry sa akin. So, alagaan nyo lang talaga siya ng conditioner or yung may keratin na conditioner. Tama ba? May ganun alam ko. So, ayun na guys. So, thank you guys so much for watching this video. And sana nag-enjoy ka sa mga kaartihan ko. Ayan, sana nag-enjoy ka sa video na to. And if you do, please give it a thumbs up. And don't forget to subscribe to my channel. So, see you on my next DIY. Bye-bye! Thank you.